Magkamitikan ko lang. So, go! Alam mo, ako. 13. Ayaw. Ay, may nagpadala kahapon pandagdag dito sa bahay ni Pula. Bali nagpadala siya ng 11,658. Maraming salamat po. God bless and more blessing po. Ayan, sa mga then sa walang sawang suporta sa channel sa kapatid ko. Sa aming lahat ng pahuway. Maraming Ayan mga pare, good morning. At maaga kaming gumising kanina. Alas 3 pa lang gising na. Dahil nag-ahon ng almusal. Tapos nag-asikaso dun sa anak namin kasi may dayo sila. Yung DLC sa school. At yung nila parid nila dun sa bato. Kaya maaga kami gumising. At kasama dun si Mrs. Sinamahan niya yung anak namin. At nagluluto ako ngayon ng pangkain. Dadalhin ko dun. Ulam adobo. Dadalhin ko na lang sila ng ng pagkain dun. Adobo, pork adobo. May may cook. Nalagyan ko ng cook. Tapos nagsaing na rin ako. Para mainit yung pagkain din nila. Kaysa bumili pa doon. At medyo kanina, umaga, umuulan. Pero makulimlim pa nga ngayon. Tapos ngayon, ng bandang medyo uminit. Pagkaluto ko ng ulam, maliligo na ako. Para makapunta na ako dun kasi mag-alas 10 na. Para makakain na yung bata. May nagla-live naman dun, nakita ko may nagla-live sa Facebook. Nagpaparid na sila. Sakto yan pagka dala na akong pagkain dun. Ito ilagayin ko ng ulam sa kakanin. Alright. Sana wag umulan, kawawa naman ng mga bata na nagpaparid. Lalo yung anak ko. Malapit na maluto. Ayan mga paring Jason, at nakaligo na ako at nakabase na. Punta na ako dun sa bato. Dadalhin ko yung pagkain ng mag-ina ko. Ito na, kanin tsaka yung adobo. Yan, papunta na ako dun sa kanila. Tama-tama yung top box. May lagayan tayo ng mga gamit. Hanapin ko pa nga sila kasi nag-chat na. Doon daw sila sa may simbahan. Unahan ng Bato South. Baka magutom na yun. Kasi anong oras na? Andito na ako sa bato. Gutom na siguro yung mag-ina ko. Mag-11 na eh. Tapos na siguro yung parade. Andito na ako sa school. Hanapin ko pa yung anak ko. Saan? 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 Kailan na? Ano bilangan mo? So yun mga kaparang Jason, bali dito ko ngayon sa sa bahay ni Pula. Papunta pa lang ako doon. Tambay muna tayo doon sa bahay ni Pula. Iniwanan ko muna yung mag-ina ko doon sa bato
Doon sa sentro, gawa nga ng may dayo nga sila, tapos dinalan ko lang ng pagkain. Tapos mamaya pa mga bandang ano pa lang yung ano, yung simula. Walang ko muna yung motor ko dito. Alauna pa naman yung simula nila baby. Puntan ko si Pula sa bahay niya na ginagawa. Kasi ano, Lunes pa yung makakalakad kami ng mga kailangan asikasuhin namin para kay Ami. Lunes kasi wala namang opisina ngayon yung DSWD. Walang opisina kasi lalapit muna kami dito. Doon sa Maynila di kami nakakuha. Putik-putik pa lang ngayon dito. Daanan. Tingnan natin yung ginagawa ni Pulang bahay. Sabi kasi ni Pula pumunta raw ako. At tinawagan ko, kala ko nagbabalag dun sa sentro. Dito raw may ginagawa siya. Tapos tambay raw ako dito sa kanila. Dahan-dahan lang, madulas. At mayroon tayong sorpresa kay Pula. May sorpresa kay Pula. Siyempre, shout out sa lahat ng mga sponsors ng Team Pahaway. At sa mga viewers natin, mga silent viewers, shout out po sa inyong lahat. Yan. Hindi ko na kayo pangalanan. Sa mga sponsors natin na mga silent na sponsors. Ito na ako sa tulay. At syempre, advance happy Valentine's Day sa lahat. Friday the 13 ngayon. Yo, dito na tayo. Yo yo yo. Nandito sila. Bago na muna daw, magpapukpok muna. Ha? Bago maka-enter. Bago makapunta rito, papaluin muna. Hello. Hello, Ayos ah. Daddy. Ang bahay nyo. Ganda na. Bahay na. Pansamantagal na yan. Dahan-dahan. Ang bahay ni Pula. Ikutin natin. Hindi pa kasi makapunta rito si Papa. Palaging puyat. Kagabi nagtinda sila dun sa Bacolod. Madaling araw nang nakauwi. Kasi nagpiesta dun. Ako di rin makatulong pa. May inaasikaso. Hello. Yan sila baby, nagdayo. Amoy. Marunong nagpanday. No. Ako na ang lahat. Nagtulong-tulong magkakabit. Hindi na, nagbayad ng karsentero. Ano plywood mo? Ha? Plywood mo? Ano? Laro kasi. Plywood? Manipis? 3 foot ba?Igi-bonus naman na. Pwede rin yan. Hindi, 3 foot ang ilalagay. 3 foot daw? Gagawin na lang pinto. Nag-unit sa... Ay, nagkukunin. Kasi, pag nagtalon-talon.
Pako. Ano pa kulang nito? Ha? Ano pa mga kulang? Tripod, barnis, pintura. Barnis to, pintura to. Ganda nga to. Ganda nga. Ganda nga. Pero yung sa wali, sobra na. Lahat to masasawali. Susubra pa nga pa. Sobra na. Ano? Ayan. Napakaangas. Kumain ka muna. Parang ulan na. Ayun, at nag-offer sila ng pagkain. Kain daw muna ako. Pero kumain naman na ako dun sa ano eh. Pero wag nating tanggihan yung grasya. Kumain ako kanina eh. Nagluto ako ng ano. Dinalan ko ng pagkain yung mag-ina ko Ano mo eh. yung luto ni Luto daw ni Nuna eh. Tinuna? Ni Ate Nuna eh. Buhayin mo natin. Luto daw ni Ate Nuna. Tinuna? Tapos sila. Maganda man oh. Ha? Maganda. Ganda nga. Maganda yan. Native lang. Pero kailan may harang pa dito sa taas. Ay, matindi ang naisip ko dyan. Oo. Kawayan na, sakuban. Oo. Sakuban yung ganito. Oo. Yan, Ganda no. sakuban yan. Tapos Tapos pwede mo nga dyan lagyan ng kwarto sa taas eh. bintas. Bintaas. Pwede yan lagyan ng kwarto sa taas. Presko. Tapos na pala yung bubong. Pero kahit wala ka, May palupo na eh. Oh. kahit wala pa dyan, lilipat na kami. Oo, pwede na yan. Sa masaygan ito, makamusikip. Tatanong namin yan. Yun lang naman nakulang no. Pabarnis. Barnis. So, kana ko. Anak ka, screen ka na yun. Magkikilip-kilip. Pag mainit na. Kuntiin lang. Pwede na to. Pwede na nga itong sahigan. Para malipatan. Maganda. Maganda siya. Yung baga natural lang. Native na native lang talaga. Ayan lagi, Ate Nuna. Ayan si Ate Nona. Di ko ano sila bawan sa maray. Nag-offer daw na. Siya raw yung nagluto. Tikman natin. First time natin matikman yung luto ni Ate Nona. Ah, Siyempre, Ate Nona. Yung ulam daw, munggo. may buto-buto. Parang puro buto-buto ah. Parang puro buto-buto. May buto-buto. Buto-buto talaga yan kasi yung munggo, buto. Ah, buto-buto. Yeah, tikman natin. Yan, tikman natin yung luto ni Nuna. Dito. Ayan po tayo, mga pare, mga mare. Kunti lang na kanin. Kasi kumain na rin naman ako eh. Nagtitipid ako sa ngayon, sa kanin kasi tumataba na tayo lalo. Mas lumulubo na talaga yung tiyan ko. Kaso ang problema, hirap pala mag-diet, mahirap. Yung problema, maya-maya, gutom. Ganyan lang kanin. Tapos tulog. Ayun, kaon. Sige na. Tapos tulog spaghetti. Katabi. Okay. Good boy. Hindi pa nga na eh. Yan. Kain. Amoy. Nga tsambahan.
Ay, In-apply ko na lang siya. pwede. Pambanta. Hindi pwede. Pwede na talaga. Masarap. Ayan. Ayan. Bukoy kasi ito maglagas. Ito makuha mo. Sarap. Kamu. Ikaw na kayo. Ikaw na mo? Hindi nga. Pag daw kanina, nakain na kayo nun. Hindi pa. May doon kasama. Kung nakapunta pala kaagad ako, nakasabay. Kuha yung ano. Panlasang munggo. Wala man kita. Tapos na tayong kumain. Kanan mo ng kanos. Tapos na tayong kumain. Aray. Pinukunin mo pa. Wala Pwede mo yan. nasuksukan mo na sana sa araw ka doon. Yaman saan papakuhan na kaya. Sabi ko sa kanila, huwag nilang kulayan na ano, yung buhay na kulay. Kasi mahirap pag ano, magpintura ka na yung buhay na kulay. Baka pag uwi nila, kung umalis sila, baka pag uwi nila, wala na yung bahay nila. Umalis na. Kasi buhay. Hanap-hanap kayo niyan. Joke yarn. Joke yarn. Ah. Oh, huwag yung bagsak yun. Amuan. Sinusunduhan kami. Yan, ikontinta ni Jason. Yan natitira. Bukas. Mamaya yan. Bukas yun. Piliran. Yan si Yubi ka mamaya. Ano lang kulang? Sahig. Tapos, barnis. Baka pabili ng pako. Bilang pa ako. Oo. Maganda yan. Pag sumobra yung plywood na binili nyo, pwede na yung plywood dyan, no? Para di pumasok yung anggi. Diba? Para mas madali. Pero gusto ko yan ni Pula. So, ano ba yan? So, kawayan. Kawayan. So, parang saklob. Oo, saklob. Pwede rin naman. Kaso matrabaho yun. Diba, kaya naman yung ano. Yung plywood, isang tapal lang sana. Ano din? Sige, Puno ibuto. kong tason. Sana ang ulan. Dito, makakalit. Ulan mo. Ay, may lubi-lubi oh. Agpon eh. Naglubi-lubi yung pagkaroon. Tarag, pagkaroon. Oh, nagkalkag na. Tanggalin na yan na. Uran. Dito na. Tatagilin. Hati ka. Banting. Kaba. Yan. Wala di. Itas ko. Ano, puputulin? Ay, gunting na lang. Aray ko, man. Na. Ayan yung kulang na lang pala dito, barnis at saka sahig. Kasi manipis yung nabili. Pero kung sa tutuusin, pwede na kung alimbawa wala nang budget talaga. Pwede na sana yan. Kaso dapat daw makapal. Dali eh. Dapat makapal. Oh, may metro na pati. Ano eh. Ano? Sin
1. Marunong mag-gitar no. Dot, kinikindatan yan. Yan sinusuka. Nagkano sila, ano? CSPC. Hindi. Na, gugupitin na. Gugupitin na. Baru dah. Ano ka? Ayun mga kaparing Jason at yun maggugupit na nga. Bet! Gupit na. Marbe! Kaya? At may nagpapabigay pala. May nagpapabigay. Oh, pang bili mo daw ng ano? Ng plywood. Ay, may nagpadala kahapon pandagdag na ano, pandagdag dito sa bahay ni Pula. Bali nagpadala siya ng ano 11,658. Tapos sabi ano hatiin ko raw para kay amin naman yung ano yung iba. Maghati sila nung 11,800 ano 58. Ay 658. Mag-aabono pa ako ah. Oh, wala may ano. May nagpapabot sa inyo. Ay, salamat po. Oo. Malaking dagdag po yan sa ano sa I-divide mo nga na. mga pangbili Ano? niya. Yung ano Divide to. 11,000 Divide ano? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 11,658. Divide to kasi hatiin ko raw yung kalahati kay Mrs. Maraming salamat din po sa ano sa bigay nyo rin sa amin at idadagdag na lang namin to sa ano pang CT scan kay Ami o kaya sa pampamasahe namin kasi babalik pa kami dun sa Maynila pag nalakad na namin dun sa ano lalapit kami sa Caperte dito at saka sa DSWD. Maraming salamat, kahapon po ito pinadala niya sa amin, kinuha namin to ni Ami. Ito po yung pera. Tagilan? Tagilan 5,829. 5,000 829. 29. Ay, wait, wala to. Pero wala na. Bali tagilan nga 5,800 na lang. Masaktuin ko na lang daw na 5,800. 1, 2, 3 4 5. Bilangin mo 5,000. 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 2,
May 200 ka. Ito ang tuloy. Wala. Sakto talaga, wala na talaga. 5 feet. Tingnan ko sa ano bag ko. Pinili kanina sa Tingnan ko sa bag ko. almusal. Walang halian. Ayan, sakto po na naman itong dumating na blessing. Kasi ito yung pang foods namin. Oh, maruros kayo. Saglit lang. Oh, nagawa. 8. Tama ba? 5 feet? Layo ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 200, 8 feet. 5-8 po. 5 feet. Bilang Ayan. Ma'am sir, maraming salamat po. So, sakto po talaga na ano, na wala na. Kasi kasama po yung pang foods namin. So, bilangan ko ulit. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 8. So maraming salamat po. God bless and more blessing po. Ayan, sa mga then sa walang sawang suporta sa channel sa kapatid ko. Sa aming lahat ng Pahaway. Maraming salamat. Iba yan dun sa ano, yung nagbigay ba nung nakaraan? Ah, Iba yan. ito. Oo, iba yan. Ano pangalan? Secret. Secret. Ayan si Ayaw niya. Miss Secret. Ayaw niya magpabanggit. Basta nung nagbigay sa'yo nung nakaraan, iba yan. So, ano daw yung ano nito? Ha? Ano daw yung Ibili mo daw ng plywood. Plywood mo. Dito. Tapos, yung kailangan mo dito. sige. Okay, so mamaya. Kasi palupo yung sabi, may palupo ka na eh. May palupo na po eh. Mabili mo ng varnish. Baronis. Ano ko na? Tapos yung plywood mo, siguraduhin mo na. Hindi yung paulit-ulit yung Ayun, ano. yung 3/4. Oo. Hindi naman masasayang yung nauna. Gagawing pinto. Oh, may pinto yun. Pwede. Hindi yan Pwede yan. masasayang. Oo. Pwedeng bintana. Oo. Basta magagandihin po natin ito. Kasi yan, kailangan natin itong maging unique kahit ano, kubo-kubo. Ikaw na. Ate no na. Ano masabi mo sa nag-sponsor sa inyo ngayon? Kaya mo pabanggit. Secret. Hello po kay babae. Secret nga. Hello po kay Secret. Mr. or Mrs. Secret. Maraming salamat po at yun, nabigyan kami ng ano, pambili ng pangsahig na. Maraming Huwag salamat. kang umiyak. God bless. Ayan, maraming salamat po at thank you po. At naibigay ko na po. Dapat kanina pa kasi binigay ko kaso nandun ako sa ano, anak ko. At nagluto ako ng nilalang ko sila ng makakain. At mamaya-maya alis na rin ako kasi may gagawin pa po ako na sunod na vlog. Yan si Pula. Sobrang salamat kasi mayroon din si Ami. Oo. Tatabasin. At salamat po talaga sa ano, sa bigay nyo sa kapatid ko. Lalong-lalo na po kay Mrs. At mamaya ibibigay ko na to sa kanya. Pero alam naman niya na ni amin to kasi kami nga yung kumuha nito. At siya yung kausap din nung sponsor na yon. Siya yung kausap nun. Bali, kumbaga dinala ko yung pera para ano sa vlog kung magkano yung pera na yon na paghahatian nila. Bali, sinakto na lang ni Pula na ano na 5.8 yung butal sa amin na. Mamaya bibigay ko na rin to kay Mrs. para taguin niya. Kung wala pa kami ano kung kailan balik, pero pag makasikaso namin yung ano, yung pag CT scan sa kanya, tapos pag may result na, dapat bumalik na kami dun. Kasi yung result yung kailangan dun. Pero bago namin ano yun, dapat masikaso ko yung PhilHealth. Kasi kung di ko masikaso PhilHealth, magbabayad ako dun sa ano. Malaki yung babayaran natin dun sa ano, Bakit? sa hospital. Yan.
Yan po, nabigay ko na po. At thank you po talaga. Maraming salamat. Alam nyo na po yan kung sino ka. At lagi kang nanonood, nakasuporta. At silent viewers at silent sponsor din to siya. Salamat sa pag-aabang sa aming Thank you. munting kubo. Malapit na itong mayari. Kung makabili kami mamaya, plywood, bukas ilagay ko na. And then, pwede na kami, pag matakpan ko yung kabila, malipat na kami dyan. Okay. At siyempre, makabalik na ako sa team. Oo. Oh, pag Sabado, pwede ka. Masaglit-saglit ka. Ay, natulong-tulungan ko muna si ano, si Pula dito. Umuulan pa naman eh. Umuulan. May parang ano. Ikaw muna, kasaway mo yun. Siya. Magkabutikan ko lang. So, go! Ano po ako? Naisin! Dali na, bigaya! Yan na. Resulta. Dali, sino? Dali na. Hindi ka parangisi. Oh. Ano, pagkagod? Di pa ba? Di pa ba? Isuksok mo, di sa di pa ba, be? Hindi, nang bakaway. Dari batas. Kamu. Ah. Dari batas. Una. Una. Pinaburan na kanina dito dapat kali. Oh. Ngayon, kami mix yung panguli mo. Ada debol ba mana dia? Mix plywood ka mga di? Pwede. Plywood. Lawa manipis lang. Pag nag-a-active na. Hindi na nakakatulad. Melo na to sa ano kan kamot. Hindi na normal. Mga sabi sila na nagpapacheck up lang, no? Pag nabukod yung kaya ko, mamang na ko lang ay parang may alcohol. Ibig sabihin nga, nakulang nga yan. Nakulang. Sige, bumalik niya sa akin. Pero nung ako balik, pag nasa kamo ngayon, ako na ulit. Saan ba? Oo, normal kasi na ngayon. Ako. Umbrella. Umbrella. Wala na. Bakit ka? Umbrella talaguran. Matagubat ko. Wala mo umbrella nil. Nangangadaan na. Wala na. Ano na to? Tigil putukan na. Dito pa lang, hindi talaga matatapos. Sabi niya tumulong daw ako. Wala. Ay, pwede to. Ah. Ay. Pulot-pulot lang. Sakto na. Sa dalawa. Tara sa mo. Pwede ka? Pwede ito. Okay na.
lipat na ni Son. Ay. Suka. Suka. Hadi ya. Amoy. Ang panday. Bumalang paday. Ang paday. Mana buahnya? What? Ang panday. Ang paday. Lah, wala nang pako. Wala nang pako eh. Sakto talaga yung ano, binigay. Ayan na po, pahinga na talaga to. Pahinga na. Ay! Wala nang pako eh. Doon. Ang paday. Yung pinili mong martelyo ano? Matakaw sa ano yan, kamay. Kamay. Dapat yung flat. Dulot dito sa mga yun. Amoy. Hindi nga mo to. Rudo. Jadi ya. Ang nga mo to nun. Rudo. Sana ni. Nata, di ko magparang kako na sa di ko nalagay ka. Manunos eh. Jadi ya. Dala ko sila. Saka natin sabay na sa kapag ito. Okay na? Sabay na yan. Halag ka para sa kapatid ko. Sabay na lang yan sa pag-ipit. Kasi wala na. Yung pako, isa na lang oh. Isa na lang yung pako. Ito. Para Ang tinatabas yung mga sobra-sobra. Ito, nagamit niya yung itak ko eh. Pinantay. mga roldan eh. Di minahasa eh. Naman sa taas. Eko. Grinder. 700 bili ko niyan eh. Bala ka na mag-ano, so minasbad baga. Picture ba? 13? 14. Ay, Valentine's ah. Yan po, at maya maya uwi na rin po ako kasi abutan ko pa ano, mapanood ko yung performance ng anak ko doon sa ano, sa bato. Makapanood man lang. Supportan nyo po yung ano, yung upload ni Ami. May ginagawa siya ang vlog ngayon May channel na? at may channel na po siya. Paki-support po ng ano, channel niya. Ami. AMY. Oo. I-share ko man yung pag na, ano, pag nag-upload na. Dala niya yung GoPro ko na isa. Ayun, pauwi na sana ako. Grabe yung ulan, lakas.
At may gagawin pa sana akong vlog. Lakas ng ulan. At ihiram ako ni Pula kay Badit ng kapote. Yung kapote ko sana kasi di ko na mahanap. Yung kapote ko. Sige na. Sige. Sabi ko. Ay Pula. Ito ka. Wah! Yan. At hiniram ako ni Pula kay Badit ng kapote. Grabe yung ulan. Basa siguro yung anak ko. Ayun, kinuha ko na itong mga gamit ni baby. Ito. Grabe, lakas ng ulan, oh. Lakas ng ulan. Kawawa yung anak ko, basa. Ayan. At, bali dito na sila, misis. Paunahin ko na. Una na ako, una. Nak. Ma, una na ako. Ha? Doon na lang. Ayan po mga kaparing Jason. Dito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. At yun. Naabot ko na po kay Pula yung pinapaabot po nung silent natin na sponsor. Anonymous na sponsor. Yung pera, pandagdag po dun sa mga kulang materialis dun sa bahay ni Pula at Nona. At mayroon na siyang pambili ng bibili daw siya ng plywood dun sa sahig. At sabi sana nung sponsor pambili ng palupo. Pero may palupo na po. At yun, pambili ng pako niya, lahat ng mga kailangan dun. At mayroon na siyang pambili. At muli, maraming salamat sa anonymous na sponsor. Na thank you po sa tulong nyo sa kapatid ko. At pati po sa amin, maraming salamat po. At siyempre, shoutout po sa lahat na mga nag-i-sponsor din po sa kapatid ko. At di ko na po kayo pangalanan kung sino po kayo. At alam niyo na po kung sino kayo yung mga nagpapaabot ng tulong sa kapatid ko. Maraming salamat po. At sana yun, at sana huwag kayong magsawang magtulong sa mga nangangailangan na tao. At yun, sana po ingatan nyo rin po yung mga sarili nyo sa trabaho nyo. Pahinga rin po kayo pag may time. At bahala na po si God na magbalik sa mga blessing na binibigay nyo po sa mga tao na nangangailangan. Yan. At iniwanan ko na yung mag-ina ko doon kasi dumiretso pa yung jeep na sinasakyan nila. Grabe yung ulan. Basang-basa yung anak ko. Ako dumiretso na ako dito. Ayun. Muli, thank you talaga. Maraming salamat. God bless. Yan po. Bye-bye. I love you all.